Kumusta mga Dakila? Tutorial natin ngayon paano magpalit ng BISAGRA or Hinge ng HP G6. Kasabay na rin ito how to replace yung keyboard. So ang status nitong laptop sa ngayon, ito yung dalawang BISAGRA niya, so try natin palitan. First step natin, babaklasin muna yung case nung LCD para may expose natin yung dalawang hinges sa magkabilang gilid. Ingat lang din kayo sa pagsuntot sa gilid ng mga ng screen dahil may mga lock yun na plastic na maaari ding maputol. So nailabas na natin yung LCD niya. So tatanggalin natin yung pagkaka-screw ng dating BISAGRA. So next na tanggalin natin yung keyboard. Ayan, sabog. So next step, babaklasin natin yung ilalim ng laptop para ma-expose yung kabilang part o yung kalahating part ng hinges dun sa loob ng laptop. Nakakabit kasi sa motherboard yun eh. So kaya kailangan ma-expose natin yung motherboard niya. Ang maganda dito sa model na ito, sa unit na to, yung mga screw niya para sa ilalim ay pare-parehas ng size. At iba rin yung size ng mga screws na nakakabit dito sa LCD. So hindi nyo sila mapagpapalit-palit.
take note din doon sa mga screws na nasa ibabaw ng casing. Sa ilalim ng keyboard yun. Kailangan yung tanggalin itong connector ng touchpad at saka ng mga buttons niya. So ayun, pati itong connector ng power, ayan. So tatanggalin niyo sa motherboard. So ito yung kailangan nating palitan or yung naiwan na kalahating piraso nung hinge o ng bisagra niya. Ito yung sa isa. And then dito, totally wala na yata. So dito sa kabila, totally wala na, hindi na natira yung, wala na yung kalahati ng bisagra. Ayan yung kalating part niya o yung pinaka-hinge natin. Yan, dyan siya naputol. So, papalitan natin ng buo yan. So, ito yung ipapalit natin ng mga brand new hinges para doon sa laptop. Yung mga replacement na bisagra yan. Also, kasama na rin yung pinaka-cover niya. Cover ng mga bisagra. Sa right side ng hinge, kung makita ninyo, itong dalawa na to ang may tornilyo sa loob. So, yung isang tornilyo sa taas, sa ilalim ang paglalagay ng tornilyo na. Pero itong dalawa, ayan, dito sa loob niya mismo ito tornilyo. So, ikakabit natin ngayon yung right side na hinge niya. So, yan na yung bagong bisagra.
ito na yung result nung pinalitan natin ng mga laptop hinges, yung magkabilang hinges niya. Also pati itong mga cover, pinalitan na rin natin yun. So, ayan, kung makikita ninyo. Ayan, so ayos na yung mga hinges niya. And also, ito yung mga pinagpalitan na parts. Ayan yung mga dati ng BISAGRA. So, ito yung merong putol. So, although isa lang naman yung may putol sa kanila, in pair naman kasi ito pagka bumibili ka. So, may pares ito. So, kaya parehas na rin natin pinalitan para sure na bago na parehas yung mga hinges na. So, pati yung keyboard niya, pinalitan din natin. So, sabay na natin ginawa. Ito yung dati niyang keyboard. So, napalitan na rin natin yun. So, try natin na i-on at mag-boot sa Windows. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. Yung replacement hinges ay niluwagan na rin natin yung pinaka-lock niya para maliit yung chance na hihigpit siya uli kaagad. So, para hindi na naman madaling masira. Pinapakita lang natin yung result ng pagkakapalit natin ng hinges. So, yun lang mga Dakila. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.